video, pupuntahan natin ang MINA RASHID Street kung nasaan ang rider station! Hello there! Ang ganda ng view, no? Ang sarap magkape. Bumili man lang ng 1 dirham chai. Umupo dito, mag-relax. Masarap ang simoy ng hangin. Kahit siguro pagod sa trabaho, mare-relax ka talaga. Pwede ka bang pumasok doon? So, maliban dito sa biker lane na pwede mo ring lakaran or mag-jogging, meron ding mga shops dito na pwede kang mag-parkour, sa mga may hilig sa roller skates, bowling, at paddle, para siyang boat. So, maraming pwedeng gawin. Although, ginagawa pa lang yung, binubuksan pa lang yung mga shop. Alam ko, magiging maganda tong lugar na to. May playground mo, mga bata, chikiting. Wow! We're just roaming around. There is a coffee shop in here. Yeah, coffee shops are still not down. Just only from after party. Only. Tour, yeah. You can book online, book tour, and then you can visit. Okay. But here, we can check around here only? No, sorry. No problem. Mission, hindi tayo nakapasok sa Queen Elizabeth kahit man lang Bawal ang preloader. Bawal ang preloader dito. Kailangan mag-book. Hindi kami pinapasok. Nakasilip ko lang yung ano. Siguro maganda doon sa loob sa lobby. Ganda doon pa. Bubuk muna tayo. Kano naman kaya ang ano doon? Ano meron doon sa loob? Tingnan natin. Queen Elizabeth. Online natin. Ako pag na-develop to, ang daming pwedeng gawin na sobrang mag-e-enjoy kayo kasama ang buong pamilya. At kung relaxation lang naman, sa sarap ng simoy ng hangin, nako, solve na. Samahan mo pa ng 1 dirham chai. So that's it for today, guys. I hope you enjoyed this video. Thank you for watching Live in Belle, and please don't forget to subscribe, hit the notification bell for more videos. Bye!